More than 200 million children are involved in work around the world today. The country's Department of Labor and Employment defines child labor as any work or economic activity by a person below 18 years of age that subjects him or her to any form of exploitation or is harmful to his or her health and safety or physical, mental, or psychosocial development. Presently, there are 26.6 million children in the Philippines, and more than 2 million of them are in hazardous child labor. In these work conditions, children may acquire physical injuries and mutilations, poisoning from industrial chemicals, growth deficiency that impact their adult lives, long-term health problems, exhaustion and malnutrition, and even HIV/AIDS among those forced into prostitution. Welcome to Dynamic Living, the Total You, our dear viewers and listeners. We are actually very happy that we can present to you our episode on breaking free from child labor. We have with us here in the studio our crusaders against child labor, and I am very much honored to present to you the Vice President, Federation of Free Workers, Julius Kinglet. Magandang araw sa iyo, Julius. Magandang araw po, Doc Jean, and thanks for inviting us over dito po sa Dynamic Living, the Total You. Opo, and of course we have Miss Rona Sandy Daluta. She's also from the Laura Vicuña Foundation, another NGO that also helps children who are products of child labor. Magandang araw sa iyo, Miss Rona. Good morning din po. Thank you po sa pag-imbita sa amin sa Dynamic Living. Opo, kasi alam naman natin, Julius, di ba? Parang sa census natin, dumadami yata yung mga kabataan na alam nyo, kasama dito sa ating tinatawag na mga child laborers. Yes, Julius. So yun nga po, sa huling survey, actually medyo matagal-tagal na ito, noong 2011, merong 2.1 million daw na bata into child labor, and almost all of them, 96% are into the worst forms of child labor pa, or yung trabahong pambata na very hazardous, what we consider the worst forms nga. And pag sinabi natin, Julius, na hetong mga child laborers na to, di ba parang nakaano tayo na dapat under age of 18 bago natin matawag na bata ito? Opo, so yun nga po, hanggat below 18 ang tao, siya ay considered bata at hindi talaga dapat nagtatrabaho dahil dapat nag-aaral, naglalaro, ini-enjoy yung pagiging bata niya, they get lessons from school, from church, no? And they are being taken care of by our society, no? Ang problema po natin, yun nga po, marami po sa kanilang nasasadlak sa child labor. Now, yung 15 actually po, that's the minimum age for employment. Pwede na po magtrabaho yung mga talagang nangangailangan magtrabaho, halimbawa. Pero, hindi po pwede sa mga mabibigat na trabaho. Dapat mga light work lang kung tawagan, no? Tulad po yung nag-a-assist sa school, yung iba pumapasok sa pagtitinda, yung pong iba kasama sa pamilya nila sa bukid, no? So, dapat po hindi po yung mga mabibigat na trabaho. Meron naman kasi tayong mga programa din sa paaralan, di ba, na tinatawag natin mga student assistants, di ba? So minsan kahit na 15 years old, 14 years old, nakakatulong naman sila doon. At the same time, they get paid for it. Opo. Yung 15 po pwede, pero yung 14 po hindi pa. Kasi 15 yung ating minimum age for employment. Pero alam mo, sa statistics worldwide, isa tayo sa pinakamataas na bansa na meron tayong mga child laborers. And it is kind of sad considering na tayo, ang mga Pilipino, dapat hindi ganon. Kasi meron tayong culture na yung foundation natin, medyo malapit tayo sa ating mga magulang at tayo talaga ay a closely knit family. So Julius, matanong kita, ano-ano ang mga areas wherein sa nakita ninyo at nabasa ninyo at napag-aralan ninyo? Kasi I know that you are closely working in coordination with the DOLE also, na ano-anong mga areas wherein the child laborers are quite huge in numbers? Actually, ayon po sa datos, ang pinakamaraming talaga child labor sa agriculture. Mabigat yun.
Opo, we're basically an agricultural country pa rin kasi, no? So, ang pinakamalaking bilang po ay nandyan po sa agrikultura, kasama na po yung tumutulong dun sa preparasyon ng lupa, tumutulong sa pagtatanim, tumutulong sa paglalagay ng mga abono, naglalagay ng pestisidyo, no? So, nabibilang po sila dyan. So, ang problema po, ang karamihan po dyan, we can consider nga po the worst form kasi ayon po sa pinalabas na kautusan ng DOLE, dapat hinihiwalay, inaalis sa mga hazardous work yung bata. And sa agriculture, na pagpatunayan po ng mga pag-aaral na kapag ang bata na-expose sa field, na nandun pa yung fertilizers, nandun pa yung pesticides, it's hazardous. Kapag ka naman ng panahon ng anihan, gagamit sila ng karit para magtabas ng kanilang aanihin, ay that is also dangerous because they're working with sharp tools. No? So, this has to be avoided. No? And then, syempre po, alam naman po natin yung madalas din pong nalalabas sa TV ngayon, yung commercial sexual exploitation of children. No? Sunod-sunod po yung mga cyber sex dens na nare-raid. And sadly, for many of these that we've seen on TV, even the fathers, the parents of these kids are the ones pushing them into this kind of work. And it's unacceptable po. And it breaks your heart when you get to know and see them na heto pang mga magulang ang nagtutulak sa mga kabataan na to. 'Di ba yung ating kultura dapat 'di ba ang mga magulang inaaruga yung mga kabataan nila. Is there a change also in the trend by which parents relate to their children, Julius? Well, I cannot cite a study in particular, no? Pero I think there is indeed a change in values, especially if a parent became a parent at a young age. And we can relate that to other problems in society, no? Kapag nag-undergo ng teenage pregnancy yung magulang, bata pa nga siya ng mga anak, she doesn't even know how to tend for herself. And yet, eto, binibigyan na siya ng panibagong kargo na mag-alaga ng magiging sarili niyang anak. So, it becomes a cycle. No? Speaking of cycle, the other problem relates to poverty, kahirapan. Yan po yung pangunahing nagtutulak sa marami na ipasok ang kanilang anak into child labor. Paano natin ma-differentiate ito, Julius, yung mga magulang na gusto lang turuan na matutong magtrabaho ang kanilang mga kabataan over the extreme wherein we see them, they're trying to let their children work beyond what should be? Opo. Conceptually, meron po tayong differentiation between simple child work and child labor. So, child work is allowable, child labor is not. So, halimbawa po ng child work, tinuturuan mong magwalis at maglinis ng bahay ang anak mo, pwede yan. Ikaw ay may tindahan, kasama mo yung anak mo, direct supervision naman ng magulang, pwede po yun. It becomes child labor kapag ka po nag-exit na sa mga, lumalagpas na sa mga limits. Like for example, the number of hours, no? Mag-exceed ng 4 hours yung trabaho ng bata, delikado na po yan. Magtrabaho siya ng gabi, delikado na rin po yan. Magtrabaho siya under the heat of the sun, delikado rin po yan. Magtrabaho siya sa lugar na mataas, masyadong malalim, tulad ng pagmimina, or sa ilalim ng dagat, tulad ng muruami, ay delikado rin po yan. And worse, kung totoo po yung mga nabalitaan natin hinggil sa kaguluhan sa Marawi, kung meron nga po mga bata na nare-recruit to commit terrorist acts, or kaya po anumang bagay na criminal in nature, then that's also considered one of the worst forms of child labor. Napakalungkot kung ganun ang nangyayari, at hindi dapat siya mangyari. Heto ba, Julius, paano na ipasok yung inyong Federation of Free Workers dito sa advocacy ninyo ng child labor? Well, child labor po kasi is also an employment issue. And since the Federation of Free Workers is a workers' organization, we establish trade unions in different workplaces. So yun po, minarapat po ng Department of Labor and Employment at ng International Labor Organization na tiyakin na ang mga workers' organizations tulad po ng FFW ay kasama sa laban against child labor. So, puntahan ko muna si Rona, Alam ko na magkaibigan to si Rona at si Julius, Rona, you are representing Laura Vicuña Foundation, hindi ba? Paano ikaw naging aktibo dito sa inyong foundation na ito? Yun po,
tinrain po kami ni sister maging young advocate. Yun po, pinapasama niya kami sa mga gawain tulad ng sa PNCC po. Yun yung unang-una ko pong nakapasok para maging aktibo sa nila sister. Tapos, yung ginagawa po nila sister, yung magbigay ng protection sa mga kabataan. Lalo na yung mga kabataang nangangailangan ng tulong. Yun nga po yung napapaaga sila sa pagiging batang manggagawa po. Si Laura Vicuña, sino ito? Bakit she has this foundation purely for children and for helping out families? Si Laura Vicuña po ay isang batang babae na taga-Argentina, Chile po. Estudyante po siya ng Salesian Sisters of Don Bosco na inalay niya po yung buhay niya para sa mama niya. Kapalit ng pagbabagong buhay ng mother niya kasi yung mama niya po nakikisama sa ibang lalaki pero patay na po yung father niya. Okay. Now, hetong Laura Vicuña Foundation ay marami kayong mga activities, no? Pero ano ang mission ng inyong organization? Magbigay po ng healing and recovery sa batang na-abuse, na-exploit, tsaka na-traffic po. Heto, Julius, no? Healing, recovery, and ano yung isa mo? Yung na-exploit. Yung healing and recovery for children who have been exploited and abused. Hindi ba mabigat siya, isipin at tanggapin na yung mga kabataan ay naaabuso natin? Opo, napakabigat po sa damdamin kasi paulit-ulit nga tayo sinasabi na lalo't kahapon ay kaarawan ni Dr. Jose Rizal, sa kanya nang galing yung pananalita ng kabataan ng pag-asa ng bayan. So, kung hindi natin inaalagaan yung pag-asa ng ating bayan, what hope are we giving to the whole nation? No? So, kaya po mahalaga, lalo po nung makabilang po kami sa laban sa child labor, napakahalaga po nung mabuo po yung Philippine Program Against Child Labor. No? Ang Philippine Program Against Child Labor po, it's a multi-sectoral initiative to address the problems of child labor. Nandyan po sa pangunayan ng Department of Labor and Employment as a government agency together with other 20 government agencies including the DSWD and DepEd, and then workers groups like the FFW, employers groups, and other NGOs. No? So, ang apat po yung mayor na kanyang tunguhin. Unang-una, prevention. Kapag alam natin na may tendency ang batang pumasok ng child labor dahil sa kahirapan at iba pang sitwasyon, i-address na natin agad yung problema. Pangalawa, kung ang bata ay nandyan na sa child labor, ay dapat atin pong iligtas, kunin sa mapang-abusong sitwasyon. Pangatlo, kapag ka po ang bata, syempre pag kinuha po natin, tulad po nung binabanggit ni Rona kanina, kinakailangan niya ng healing. Kinakailangan na lahat ng kanyang sugat na natamo, whether it's physical or nasa puso, nasa kanyang isipan, ay dapat nating mapagaling. At pang-apat, syempre po, matapos natin kunin ang bata sa isang mapang-abusong sitwasyon, dapat maibalik siya sa lipunan o ma-reintegrate. Paano ninyo yan ginagawa, Julius? Like for example, wouldn't you get into trouble also with the employers kapag pinull out natin yung bata in a situation like that? Or wouldn't we also get into trouble with the families who has placed their children in such a situation? Opo, talaga pong gano'n, no? Well-entrenched into the system yung iba't ibang pamamaraan para makatakas sa pananagutan yung mga may kasalanan. So kaya naman po kailangan po natin ng tulong ng iba't ibang sektor. Halimbawa, sa panig po natin ng mga ordinaryong mamamayan, kung may makita po tayong sitwasyon ng child labor, we have to report it. We do not encourage you to confront the employer or whoever is running the illegal activity. We don't encourage you to confront them directly. Better report it, no? Pwede po yan i-report sa DOLE sa hotline 1349 or kung alam po nila nasan yung pinakamalapit na field office ng DOLE, they can go there. At kung criminal na talaga yung nature ng activity, they can go to the Philippine National Police.
So sa pamamagitan po ng Sagip Batang Manggagawa, doon po natin ililigtas yung mga bata. We should not do it on our own kasi nga marami pong kapit at maraming armas yung ating mga kalaban, lalo na kung talagang sindikato yan. So that's one of the things we have to do. And then of course, hindi naman po siya nagtatapos kapag naligtas na natin yung bata eh. Kasi it's one thing para alisin sila doon sa pang-abusong sitwasyon. It's another thing to make sure that they return to their childhood. What does that mean? Dapat the health services they were not getting, may bigay sa kanila. The education they were deprived of, dapat mabigyan sila. And yung simple na muli niyang maranasan na maging bata, yung naglalaro, nakikipagharutan, nakikipagkulitan, yun po, dapat maibalik dun sa bata. Puntahan natin si Rona. Rona, bago natin pag-usapan yung mga programa, let's talk muna lang muna about the programs of the Laura Vicuña Foundation bago tayo maging personal, no? Itong Journey of Hope ninyo na programa, ano ito? Yung Journey of Hope namin, nagsimula po muna sa community po. Yung meron po kaming Child Protection Clinic on Wheels na kung saan umiikot po to sa kada community po na nasasakupan din na tinutulungan ng Laura Vicuña. Tapos dun po sa community na to, yung mga parents po or yung mga adults po, nagtutulungan para mag-report kila sister na merong batang ganito na kailangan tulungan, na naabuso or na naging part ng nagtatrabaho ng maaga. So pagdating po doon, pag-report po sa kanya, tutulungan nila sister, doon po dadalhin sila sa center na po, yung Laura Vicuña Center, kung saan magbibigay na ng healing and recovery para maging maayos ulit yung buhay ng bata. At the same time po, binibigyan siya ng pagkakataong mag-aral para po makarating siya doon sa training na tinatawag po, kung saan nagkakaroon po ng pagkakataon na pag nakatapos yung bata, mayroon po siyang chance na makatrabaho kaagad, makapaghanap ng sarili niyang trabaho para makatayo sa sarili niyang paa. And yung sa rin po sa Journey of Hope ng Laura Vicuña, meron po doon na kapag yung bata po matalino or kaya niya po pinapag-aral po nila sister ng college at doon po pinapasok sila sa independent living po na programa na kasama din po ng Journey of Hope. From community to center and then sa independent living, tapos sa employment na po yung pagtatrabaho niya. So, ang ibig sabihin nito, Julius, yung mga sinasabi mong apat na haligi ng inyong programa, no, together with DOLE and DSW and the rest of the government agencies, hetong ginagawa ng Laura Vicuña Foundation, this is this is the one that will tell us na yung mga pinagsasabi mo ginagawa nila, no? Kasi binibigyan pa nga ng hanap buhay tinitrain pa para magkaroon siya ng panibagong buhay pag siya ay nakatapos ng pag-aaral. Tama po. Holistic po kasi talaga yung approach, kaya from the time na may danger na maging child laborer siya, hanggang sa panahon na i-approach siya from child labor, dapat po tuloy-tuloy ang serbisyo. Kasi ang tendency, even if you take out the child from child labor, kung wala naman pong ibang employment and livelihood opportunities yung parents, the tendency would be for the child to go back. No? So, it's part of the package. Bigyan po ng training actually, principally nga ang mga magulang para sila ang talagang kumayod para sa kanilang pamilya. Ang bata, kapag po yun, pag nasa employable age, minimum age for employment, saka po siya ginagawang bahagi ng mga pagsasanay. Heto ba, may livelihood programs ba tayo para sa mga magulang mismo upang ang mga magulang, ay tumayong mga magulang talaga? Opo, marami pong pinanggagalingan, pero principally po, under the Philippine Program Against Child Labor, yung pong livelihood training and opportunities, marami po niya ng Department of Labor and Employment. And then we can also coordinate with the Department of Trade and Industry to provide naman po, lalo na yung mga nagsimula na gustong i-improve yung kanilang business skills. Diyan po papasok yung DTI. And then we also have, of course, TESDA, yung pong Technical Education and Skills Development Authority. Sometimes when they train, training cum production na. No? So,
if during training you get to produce what you were trained for, then you can earn from that. And then that would be your initial capital kapag ka po, ikaw na magpapatakbo ng negosyo. So, heto ngayon, no? Sa iyo naman, Rona, sa inyong foundation, meron ding mga programa para sa mga magulang. Meron po, yung sa Negros po. Binibigyan sila ng yung baboy po, yung biik. Para dun magsimula. Mapalalakihin nila yun tapos ibibenta po nila. Binibigyan lang sila ni sister ng foundation po ng pondo para magsimula po. Meron kayong datos or data, Rona, ilan ng mga kabataan ang inyong natulungan sa inyong foundation? Marami na pong mga bata na tulungan kasi po marami po sila sister na bigyan ng scholarship po. And aside from dyan sa inyong journey of hope, meron pa kayong tinatawag na residential shelter. Ano naman ito? Opo, yan po yung sa residential shelter po. Dito po yung dinadala yung tinatawag po namin na kailangan bigyan ng healing and recovery po. So doon po sa loob na yon, sa loob ng center na yun o residential center po, doon po sila nag-aaral, tinuturuan sila paano maging isang pamilya po. Kasi po dapat magturing sila parang nasa loob sila ng bahay, may pamilya sila kahit na wala man yung parents nila doon. Pero yung tumayo pong magulang nila ay yung mga madre at yung bawat isa sila po. Tapos sila po ay may nag-aaral po sila sa Angelicum, yung po yung RIP program ng Angelicum para sa mga mahihirap din po. Libre ito ang tuition Libre nila? po. So kahit na ang pagkain at tirahan nila, libre sila? Libre po. So hetong kanilang ginagawa, this is just an example of an NGO na kaakibat, you're also an NGO, ang FFW, na kaakibat ng gobyerno upang, tuloy-tuloy na mapagaan nga yung ating problema dito sa mga child laborers na ito. Opo, kinakailangan po talaga ang tulong ng mamamayan para po masawata natin ang child labor. And in as much as we want to ask more from government, what is positive is that over the past few years, malaki na po yung in-improve when it comes to the government itself trying to help the people. Kasi, well, for one, yung conditional cash transfers, ang maganda pong balita dito ay yung family development sessions given to parents of beneficiaries now include modules on child labor. So, making sure that their children do not get into child labor is one of the conditions na. So that's bago sila maging beneficiary nito, yes, di ba? or para maging patuloy na maging beneficiary. So, magandang hakbang po yun. Pangalawa, sa bahagi po ng DOLE over the years, lumaki na rin po yung kanilang pondong inilalaan upang sugpuin ng child labor. In fact, kung di po ako nagkakamali this year, something like 5 million pesos na po ang budget nila. Pangatlo, napakaganda po dahil patuloy ang suportang binibigay ng international community. In particular, the International Labor Organization, pati po UNICEF. Pero ang ILO po talaga ang may mga direktang proyekto ngayon na, for example, yung pong kanilang existing project ngayon addresses the problem of child labor in mining. And of course, we all know that mining in itself is also a very controversial issue. Alam naman po natin yung mga na-revoke na mining permits and everything, which speaks of safety. And syempre, kung yun nga mga adults, hindi mo ma-ensure ang safety in mining activities, nag-cave in yung mines and they die, they get buried alive. Paano pa po kaya yung mga bata who are in small-scale mining, exposed naman sa mercury, exposed to sharp tools when they try to break down the ores. So, yun po, it's a big challenge. Ang maganda po ay nagtutulong-tulungan po ang lahat ng sektor. Kabilang na po ang mga union tulad ng Federation of Free Workers. Kami naman po, what we do is try to monitor if there is child labor existing. Halimbawa, sa kanya-kanya mga pagawaan ng aming mga mga pagawaan ng aming mga members, pagka po may nakita sila na child labor situation, they can directly report that to us or DOLE. Do you also impose penalties if yung inyong mga kasamahan, members ninyo sa inyong federasyon is also exploiting children to become part of their labor workforce? Meron po kaming resolution na pinirmahan po way back 2 decades ago pa
Noong 1990s pa po yun. At sinasabuhay na lang namin every convention. Meron po kaming malinaw na direktiba sa aming mga kasapi na hindi kami dapat nang-aabuso ng bata. Dahil as an organization that promotes workers' rights, ay hindi po dapat mahiwalay dyan ang rights of children. We'll take a very short break, and when we return po, we will continue on with our discussion here in Dynamic Living on breaking free from prison and bondage of child labor. Please stay tuned. Child labor is when you make a child work for an economic activity that is hazardous to his health. No? So in the Philippines, when we define child labor, we refer to those below 15 years old who are working. And that's illegal. Okay? So below 15 years old. There are only 2 exemptions, and that is when the child is working solely with his parents or guardian, and that there is only a family business or undertaking, and children in the entertainment industry. Halimbawa, yung mga artista natin, no, but they have to secure a work permit from the Department of Labor and Employment, and that's only for a few hours a day. Okay? And then, 15 to 17 years old, they are allowed to work already, but not in hazardous undertakings. So that's basically child labor. No? And do you know that there are about 2.1 million child laborers in the country today, and 90% is in hazardous work. It's a good thing that in this issue, there is multi-sectoral response. This is one issue that stakeholders unite, unlike labor issues such as minimum wage or contractualization. But when we talk about child labor, it's a national movement, and it's not only government, it's not only DOLE, but the whole of government is working on it. We have a national child labor committee composed of different government agencies such as the DSWD, the Department of Health, the DILG, Department of Justice, Department of Agriculture, the National Youth Commission, Council for the Welfare of Children, etc., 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 and NGOs as well, right? Plus employers and workers groups. So these organizations have specific programs on child labor, but for the government, we have this Help Me Convergence program. Help Me refers to H, health, then E, education, L for livelihood, and then P for prevention, prosecution, and protection, and then Me is monitoring and evaluation. So that's a convergence program, and we hope to reduce the number of child laborers for a certain period of time. For example, we have included it in the Philippine Development Plan, and we seek to reduce 630,000 child laborers in the next 6 years. Council for the Welfare of Children is, we know that it's an attached agency of the DSWD, and it's an overseeing body for all children's concerns. And the National Child Labor Committee is a subcommittee under the Council for the Welfare of Children. So we report basically to the council, and it helps us in terms of promoting policies for working children and child laborers. For example, we have drafted an executive order for the signature of the President, institutionalizing the National Child Labor Committee, strengthening it, giving it more funds, more resources, both human and financial. So that is the role of CWC to us. Agay, maraglapad man akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan dire. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang natural remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.
A Council for the Welfare of Children is one with the Department of Labor and Employment, Bureau of Workers with special concerns in celebrating the 2017 World Day Against Child Labor. As you can see, we conducted the art workshop for the children, participated by different NGOs. We have a total of 23 children as participants to this art workshop. Our main objectives for this workshop, first of course, is for the children to understand the concept about child labor, especially the theme which is about in conflicts and disasters, let us protect our children. We also specify the need to express their views and feelings in terms of artwork using the art medium for this. So they use different art materials as we provided those materials. And then also we would like to exhibit the artworks of the children in our advocacy activities like booth exhibit, and then also in our advocacy materials like printed materials such as brochure, flyers, leaflets, etc. So for this, I would like to congratulate all the children who participated in this event or the workshop, which is a prelude to the main event this afternoon by 5 p.m. at the open air auditorium of Rizal Park, wherein they will showcase the artworks within those events until 9 p.m. Welcome back to Dynamic Living in the Total You with our episode, Breaking Free from Child Labor. And dito po kasama ko pa rin po si Sir Julius from the Federation of Free Workers and Miss Rona from Laura Vicuña Foundation. So, ngayon balikan kita, Rona. So, kanina, napag-usapan pa lang natin yung Journey of Hope, napag-usapan natin yung inyong sa residential ninyo na mga programa. Heto namang link, ano ito na program ng inyong foundation? Yan po yung pagkatapos po nung bata. Pag di ba, community center, tapos yun na po yung independent living. Sa independent living na po yan, diyan po yung part na nagtitraining sila. Noon po kasi may partnership po yung Laura Vicuña sa mga 5-star hotel. Na pagkatapos sila mag-train sa vocational course like meron pong tailoring, yung business and office technology, yung kurso po ng TESDA. Pagka-graduate po nila doon, dinadala sila para magkaroon ng pagkakataon, matrain sa hotel at doon magtrabaho. Meron po kaming success na po na mga ano rin po na train na yung iba chef na po ngayon ng hotel na 5-star din po, and yung isa may position na rin po sa hotel. Hetong inyong praise na yung PRAISE ninyo na program, ano naman ito? Yung po yung para sa mga parents reject, yung abuse, exploitation, and praise. Wait lang pa. Sige lang, it's okay. So, anong programa ito? Yan po yung magbibigay ng session, magbibigay ng awareness sa mga parents na sila mismo po mag-reject ng abuse para sa kabataan, na sila mismo magtitigil, magsasabi na stop yung pang-aabuso sa kabataan, kasi dapat po, di ba, dapat mahalin yung mga kabataan, hindi sila dapat napupunta sa mga delikadong parte ng buhay. Heto Julius, yung sinasabi ni Rona na meron sila yung programa din na kanina na we already discussed it a little bit na hetong mga magulang di ba? Dapat sila din i-educate din natin sila. Opo, it's a major part of the advocacies that we do. Kasi po, in the first place, talaga namang ang dapat pangunahin nangangalaga sa mga bata ay mga magulang. If they fail in that duty, ay mahirapan po tayo para sa bata. So, ginagawa po natin yung kabahagi talaga yung mga magulang, awareness raising muna, and then once they've gotten enough awareness, parenting skills, meron po tayong mga parenting seminars to our different NGOs, at saka sa mga family development sessions nga po ng DSWD. And eventually, yun, livelihood and training opportunities. Heto ngayon, Julius, ako nakikita ko yan sila, mga bata, pag-alagala. Diba? Minsan, andun ng halungkat ng mga basura. O kaya naman, ang sad thing pa niyan, ang babata, they're carrying with them at their backs, mga babies,
begging in the streets Nakikita natin ito. At ito ay parang, it tugs at the very core of your being, seeing these children who should be in school and yet they're out there Well, the worst thing that could happen is kung talagang sindikato pa po ang nagpapatakbo niyan. No, kasi for all we know, nagpapanggap lang yung magulang kunwari na may bitbit na bata at yung bata pala ay na-traffic lang, na-smuggle lang nila from some rural area. No? So, again, as I've said po kanina, that's also one of the worst forms of child labor. No? Because the situation itself endangers the safety and health of the child. No? Tama ba na hubot-hubad yung bata, binibilad mo sa araw? Tama ba na sa bawat oras na lang ay nalalanghap na yung usok mula sa mga sasakyan? No? So it endangers the bata and parang ginagawang illegal economic activity ng mga sindikatong ito. Iba pa po yung sa usapin ng scavenging, no? Dahil tulad nga po ng kwento ni Rona, mayroon pong panahon na dumating noon na yung tatay po niya ang kasama niyang nag-i-scavenge. No? So, hindi po kasi natin maituring siya na decent work at this point. No? Kasi kapag ang hinahalukay mo o yung tinatawag na kinakalakal ay basura, automatically it exposes the child to a lot of hazards. No? Mga chemicals, no? Yung mga pinagtapunan na dumi, yung mga tissue na pinanggalingan sakit, mga tirang pagkain na bulok, no? At yung mga insekto, mga daga na maaring dumikit sa balat ng bata. No? So, these are also the things that we have to ensure na hindi po pinapasukan ng mga bata. There are improved processes na naman po, no, in the recycling technology that we have right now. So, dapat po doon na lang tayo sa mga mas safe na uri ng trabaho para sa mga bata. Rona, bago tayo nagsimula kanina, natanong kita, bakit ka napadpad sa Laura Vicuña Foundation? Yun po ay sa tulong din po ng DSWD na nag-refer po sa kanila para tanggapin po kasi sa Tondo po, di ba po sa Tondo ako galing, so exposed po ako sa drugs na kasi yung nanay ko po drug addict noon. Shabu po yung tinitake niya. So, ilang taon ka nung panahon na yon? Mga 7 po, kasi 8, mga 6, 7 natatandaan ko pa po kasi yung mga pangyayari noon. So, 8 years old po ako nung dinala kila sister para bigyan ng pagkakataong maging bata muli. Kasi po, nung habang lumalaki ako sa Tondo, yung pagiging inosente, pagiging bata, unti-unti pong nawawala. Kasabay na rin po nung tumira kami sa kalsada ng tatay ko, nagkakariton lang siya. At ikaw kasama ka din ng tatay mo nangunguha ng basura? Opo. Nangongolekta po kami. May time po na yung pagkain po na nandoon na sa, kanyari sa Jollibee, yung mga tira-tira pong buto, kinukuha po namin yung para iprito ng tatay ko. Tapos nagkaroon po nung hindi inaasahan na, hindi na ng tiyan ko, hindi po tinanggap hanggang sa, hindi naman po ako pinadala sa hospital kasi wala kaming pera. So, candy lang po talaga yung binigay ng tatay ko sa akin. Okay. So, that was when you were 8 years old. Tapos, nung nadala ka na dito sa Laura Vicuña Foundation, hindi naman tumutuloy ang iyong tatay? Hindi po. Hiwalay po kasi yung nanay at tatay ko. So, yung nanay ko lang po yung nakakaalam na dinala po ko kila sister para matulungan. Kasi po yung tatay ko, may pamilya pong iba. So, nung dinala ka sa Laura Vicuña, ano ang nangyari sa iyo doon? Doon po binigyan nila ako ng pagkakataon. Unang-una po yung pinaka-basic needs namin, yung magkaroon ng tirahan, nang merong mag-aaruga sa amin, at yung binigyan kami ng pagkakataong makapag-aral. At mangarap muli para sa amin. Okay. So, natapos ka at ang alam ko ay natapos mo ang isang kursong edukasyon. Ano? Opo. You're isang guro ka na ngayon. Ano? Opo. Sa tulong ng Laura Vicuña Foundation. Opo. Heto naman, Rona, ngayon din, ikaw ay nagbabalik tanaw sa iyong foundation at tumutulong ka rin, di ba? Opo. Bumalik po ako, nag-volunteer po ako kay Sister Vic. Sabi ko po na, gusto ko pong bumalik sa inyo at magpasalamat. Kasi po, before ako nag-take ng 4-year course, pinatake muna nila ako ng vocational. Natapos ko rin po yung Business and Office Technology. Tapos, pinag-aral ulit ako ni Sister kasi sabi niya po na hindi pa ako handa, baka maglaro lang daw ako sa trabaho. So, pinatake niya yung 4-year course. So, ngayon, handa ka na maging, maging mature and adult enough not to play?
Opo. Julius, nakakatuwa, no? Nakakataba ng puso na heto si Rona, who is now actively involved with a foundation that helped her, have that dream of hers fulfilled, no? At maging bata ulit, So these are success stories, di ba? Pero meron din ba ikaw na-encounter, Julius, na, nasagip na nga, natulungan na, and yet, nabalik pa rin at nabaon? Actually, marami pong ganong sitwasyon. Especially kasi po, there was a time at the end of the 90s at pagpasok ng bagong milenyo na dagsa po yung foreign funding for a lot of programs that address child labor. Ang problema, 3-4 years po yan na malakas. After that, parang halos biglang sabay-sabay naman nangawala itong mga programang ito. So, yung po mga projects na hindi naka-integrate yung sustainability aspect niya, bumagsak. So, in effect, halimbawa, yung mga natulungan na mga bata sa footwear, natulungan ng mga bata sa mining, natulungan ng mga bata sa tulong. Bigla pong nawala yung assistance ng hindi pa napaplano ng mga organisasyon paano ipagpapatuloy yung kanilang mga nasimulan. Kasi nung nandyan, biglang bagsak And then, it suddenly ends, no? Kasi our foreign partners finally found another place, another country to help. Kasi syempre, yung pong cycle ng project ng pagtulong nila sa atin, nakabatay din sa mga respective cycles ng kanilang organization. So, malungkot po yung naging panahon na iyan dahil marami nga pong naibalik. Ngayon lang po tayo nakaka-recover talaga ng gusto under the Philippine Program Against Child Labor because many of the programs are now institutionalized. Hindi na lang po donor-driven kung tawagin. Hindi na lang nakadepende sa tulong ng foreign iba. assistance. Kumbaga, sa loob na mismo, naka-integrate na siya sa ating programa, sa ating gobyerno. Exactly. Which should have been, di ba? Opo. That should have been the drive of the government, di ba? Opo. Hindi siya dapat na tayo ay naghihintay ng tulong sa iba, kundi tayo mismo tutulungan natin yung bawat sarili sa atin, no? Pero heto, Julius, matanong kita, dito sa aspeto ng child labor, which effect in the child do you believe is the most difficult to heal and to help recover? Sa tingin ko po, ang pinakamalaking epekto yung lost childhood. Malaking bearing yun kasi people who've had happy childhoods become happy people, productive people, and people who infect others with happiness and hope, no? Yun po yung problema. If they started out being children but not experiencing childhood, I think that's the worst thing that could happen. Isa yung Rona, heto, nung ikaw ay nandun pa sa kalagayan, sa katayuan na kasama mo yung tatay mo, nagsascavenge kayo, at you were working at a very young age, and then bigla, napasok ka doon sa foundation at natulungan ka. Did you have nightmares? Did you have, dreams or fears na mamaya maudlot yung journey of hope mo? Meron po. Kasi po, di ba, yung sa akin po yung tinake ko na nightmare ko, kasi pagpasaway ka po, hindi naman siya automatic. Yung may pagpasaway ka at di na talaga maaari kang mailipat. So, yung pangarap ko, maaring maputol siya. Kasi si sister, hanggang sa makaya na nila matulungan ka, tutulungan ka. Pero kung mismo kami hindi magpapatulong, wala pong magagawa yung mga madre. Yun po. So, kailangan kayo mismo, you'll take the effort to really help yourselves. Meron ka bang mga kasamahan, Rona, na hindi rin naging successful despite the help of the foundation? Opo, meron po. Siguro po mas marami yung, hindi naman siguro, yung marami-rami din naman po yung tinulungan, pero hindi nila natanggap yung, hindi bukal sa loob yung pagtanggap nila ng tulong kung kaya't na pariwara ulit sila. And yun ang nakakalungkot, Julius. Andyan na yung tulong, andyan na yung pagbabagong buhay sana sa harapan mo, and yet mawawala din. Kaya nga po tama yung African adage na it takes a whole village to raise a child. No? So, even if there are serious efforts like what the Laura Vicuña Foundation has been doing, like what we have been doing,
if the rest of society does not care about what we're doing, wala rin pong mangyayari. So anumang buti yung aming ginagawa, kung paglabas sa mas malaking lipunan ng bata, nandyan pa rin yung kahirapan, nandyan pa rin mga factors that lead to child labor, babalik at babalik po kung hindi tumimo sa isip ng bata. Ito bang mga yung tulong na ito. disasters na nangyayari sa ating bansa, no? Yung mga disorders or yung mga peace, mga war, mga ganyan na nagdi-displace sa ating mga kabataan at mga pamilya nila. Will this also be part of the cycle that will, encourage and perpetuate child labor? Sigurado po tayo dyan. Kaya yan po talaga yung tema ng ating World Day Against Child Labor this year. Sa panahon ng armadong tunggalian, sakuna o bagyo, iligtas ang mga bata sa trabaho, mapang-abuso. Kasi we really know for a fact na yun ngang bata ay ma-caught in the crossfire of a war, masyado ng traumatic. Paano pa kung siya yung sinasangkalan talaga at may hawak na rin ng armas? So napakalaking galos po yan at pagkasira sa kanyang values. Pangalawa, yung pong ating mga criminal elements, they also take advantage of disasters because yun po yung panahon na maraming taong lumilikas, no? From one place to another, no? Sa kaso ng Marawi, hindi bagyo pero gera. So kinakailangan lumikas sa mga karatig pook ng Marawi itong mga tao. Diyan po nangyayari ang maraming sitwasyon ng trafficking. Alam po natin na people who flee from their homes are desperate. They're desperate to regain their livelihood, to get jobs again, and marami po sa kanila ang kakapit sa patalim. So, napaka-problematic po talaga ng panahon ng mga sakuna at bagyo. Kung kaya't kinakailangan, mas ibayo po yung ating efforts to make sure na ang mga bata ay naliligtas sa lahat ng uri ng abuso. And syempre, dito, dahil nga sa mga ganyang problema, kailangan na very watchful tayo, no? Lahat ng parte ng society, not just the government but even the community at large. Ang mga mamamayan, ang mga magulang, ang mga Oo. kapwa-bata, ang mga kabataan, mga manggagawa, lahat po ay we have a role to play. Rona, balikan ko ikaw. Ako'y natutuwa naman sa iyong success story. May kapatid ka ba? Meron po. And 5 nasaan kami na? pero patay isa. Yung Okay. mga bunso po ako sa pamilya, sa magkakapatid. Yung mga ate ko po may mga pamilya na may anak na nagkaroon nga po ng pagkakataon na sinasabihan nila ako na ang swerte ko daw po kasi sila rin po natulungan po sila ng mga bata kami. Binigyan sila ng pagkakataon, binigyan sila ng scholarship pero yung pinili po nila yung landas na hindi para sa kanila. Kaya po ngayon nagsasabi sila na nagsisisi sila at di nila kinuha yung pagkakataong yun. So, may mga pamangkin ikaw? Meron po. And sila naman ngayon ay hindi naman sila pinapatrabaho ng hindi dapat. Hindi po. Yung mga kapatid ko po, sila po mismo yung nagtatrabaho at naghahanap ng pagkakataon makakita ng pera. Okay, napakaganda din kahit papaano. Kahit na hindi sila naging kasing successful mo, and yet they love their children enough to protect them. Ano mga challenges do we face today, Julius? In terms of, yung organizations niyo pa lang, it's a heavy duty, to be able to work on and oversee yung mga members ninyo, make sure na they don't hire child laborers, o kaya naman make sure that the working conditions are safe and secure. Isa yan. Pangalawa, lalong-lalo na ngayon at kayo ay very actively involved with the drive of the government against child labor. Marami naman po tayong pwedeng paghugutan ng lakas at inspirasyon. No? Halimbawa po, nung nakaraang weekend, nung nakaraang Sabado, nandun din si Rona, nung ating ginunita ang World Day Against Child Labor. Meron po tayong magandang programang ginawa, yung Himig at Tula para sa 1 milyong batang malaya. No? Kasi po yung pong hashtag 1M Batang Malaya o 1 milyong batang malaya, yun po talaga yung call ng ating campaign, no, to end child labor in the Philippines. And it was a night of fun. Free concert po siya, so maraming tugtugan, maraming tula, maraming pananalita na nagpapataas sa kamulutan ng mga tao hinggil sa child labor.
Marami pong performers ng mga child labor advocates tulad ng The Big Jewel and the Best. Sino lead singer noon? Alala mo? Hindi nga po. Hindi niya kilala. Hindi kasi kami yung kumanta. Wala na ako nun, sir. Ayun. And yung pong aming main act for that activity was Aisa Seguera, who is now the National Youth Commission chairperson. So, it speaks of our hope, our optimism that we can do a lot. Kasi if we have the youth on board, if we have the children on board, mas marami po tayong mas mamumulat pagdating ng wastong panahon. Yes, napakaganda, no? Kasi ibig sabihin, everybody's trying to help out. Rona, yung inyong organization, the Laura Vicuña Foundation, meron pa ba itong mga programa or mga, dreams na ipalawak pa yung gaano ang mas malaki pa yung inyong mararating para mas marami kayong matutulungan? Meron po, yung pumupunta po sa iba't ibang lugar ng Pilipinas po. Tulad namin, nagpunta po kami ni Ate Carla, punta kami ng Negros, Cebu, para mag-advocate ng yung awareness po na yung mga, lalo na sa mga bata natatraffic po. Kasi di ba mostly po na natatraffic galing sa province, pupunta nandito sa Manila para makahanap ng trabaho. So binibigyan po namin sila ng pagkakataong malaman kung ano yung dapat na hindi. Kasi meron po dun yung namin, kasama ko pong sa Ate Carla, nagmuntika na po siya ma-traffic. So, binibigyan niya yung sitwasyon niya, yung sarili niya, binigawa niyang example para yung mga bata na nandun, hindi masilaw sa trabaho na meron sa Manila. Ganun po. So, at least maganda yun kasi they go from place to place. And sharing your experience kasi is the best way to be able to encourage others, to have that dream in their lives. Julius naman, ano yung iyong, kumbaga, yung vision mo for our country? Ang vision po natin ay isang child labor-free Philippines. So, kung Kaya ba natin i-attain? Yan po yung challenge we took on for ourselves. Kaya po tayo may kampanyang 1 milyong batang malaya. Kasi po, ang plano talaga between now, well actually last year pa, between now and until 2025 as part of our commitment with the United Nations Sustainable Development Goals, we want to get 1 million child laborers, 1 million children out of child labor. So it's a tall order pero kailangan laging hakbang tayo pasulong. Halimbawa, sa larangan po ng batas, there are many improvements that need to be done. Kasi when RA 9231 addressing child labor was passed in way back 1999, hindi naman nilinaw yung pagmumula ng resources at hindi po kinilala yung body na mag-oversee ng mga programs and policies on child labor, which is the National Child Labor Committee, no? So, ngayon po, it's already in the works. We have submitted a proposed executive order to Malacanang formally establishing the National Child Labor Committee, giving it a fixed budget, and giving it po, kumbaga, yung talagang maayos na birth certificate at assignment na it would oversee all of the child labor programs ng pamahalaan. At which is one big step, no? Kasi, and I think we need that para kumbaga, there's one big umbrella, one big head that will just oversee all of this, para hindi watak-watak. Exactly. No? And mas mapapadali at mapapaaga yung inyong attainment of your 1 million children free, no, or out of labor. Ikaw naman, Rona, ano naman yung iyong adhikain or your advocacy aside from, being able to continue on working with the Laura Vicuña Foundation? Yun po yung sa akin po. Gusto ko po yung magkaroon sila ng mangarap po sila. Kasi di ba po pag nagkaroon ka ng pangarap, dun ka magsisimula sa pinakamaliit tapos papunta sa pinaka gusto mong marating. So hindi hadlang yung pagiging mahirap mo. Okay lang naman po na mahirap ka basta walang nagtatrabahong bata. Yung at isa pa na magkaroon sila ng yung magandang buhay. Kahit na hindi naman ganong kayaman or basta magkaroon lang sila ng patutunguhan sa buhay. Yes, maganda yun no? Ibig sabihin patutunguhan, hindi pa paurong, hindi pa atras, kundi forward o pasulong tayo. Yun yung ating adhikain. Sa tingin mo ba, Julius, hetong ating mga goals
and dreams for our children, no? To be able to be children. Kasi yun na ang dapat, kaya nga sila isinilang sa mundong ito upang maging masayahin sila. At, you know, they will have their childhood, no? Sa tingin mo ba, tayo, ano ang magiging role ng community natin dito? Well, definitely, malaking-malaki po. Unang-una, we have to address the issue of poverty and inequality, no? Dapat po magkatambal lagi yun kasi we have figures from government which says that we have improved our GDP, GNP, and other indicators. However, we may agree that yes, tumaas yan para sa buong bansa, pero kanino napunta yung dagdag na yaman na yan? Which is why kailangan po natin itambal yung issue ng inequality. No, marami pong mga kumpanya, marami mga businesses ang lumalawak, pero kung hindi naman lumalaki yung sahod ng mga manggagawa, kung hindi nadadagdag yung kanilang benepisyo, kung hindi safe ang kanilang working conditions, they will continue to live in poverty, which in turn will force many of them to get their children into child labor. No? So, kasi it's a cycle, ano? Opo. Kasi poverty is like a cycle. We need to break that cycle by breaking the bonds and bondage of poverty. Opo, yun po. So, yun. And then, of course, yung pong iba't ibang players natin sa society, tulad po ng mga faith-based organizations, mga civic organizations, mga youth organizations, unions, we have a very significant role to play. Lahat po ng mga organisasyon na yan ay may nakakasalamuhang bata, kung hindi mang direktang constituency na bata. At kung tayo po yung magtutulong-tulungan ay maaring matupad ang pangarap natin na 1 milyong batang malaya. At you know, we are one with you in your dream, in your fight against child labor. That's why Dynamic Living is your partner here. Napakabilis po ng aking oras dito. I'd like to thank you. Ano kaya ang iyong mensahe sa ating mga tagapagpanood at tagapagpakinig, Julius? Sige po. Siguro po sa bilang huling mensahe na lang, alam ko po marami ngayon ang into social media. We do have a Twitter account. It's at 1M Batang Malaya. A Facebook account na Batang Malaya Batang Malaya -CLKSS or Child Labor Knowledge Sharing System. So help us. Kung kayo po may nakikitang sitwasyon ng child labor, you can tweet. I-tweet niyo po sa atin yan sa at 1M Batang Malaya using the hashtag 1M Batang Malaya din. So that sa tulong po ninyo, pag may namomonitor tayo, may nakikita yung child labor, pwede po nating mabigyan ng atensyon. Tapos pangalawa, kung kayo po sa inyong mga organisasyon, mga samahan, o kahit kapitbahayan ay nais pang magkaroon ng mas malalim na kaalaman hinggil sa child labor upang maging bahagi po ng ating kampanyang 1 milyong batang malaya, wag po kayong mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin using the Facebook accounts that I have told you. All right, that will be flashed on the TV screen para alam din nila at makita. Yes, Rona, ano naman po ang iyong message of hope to the viewers out there, to the parents, and maybe to those who were in a similar situation as yours? Okay po. Yung mensahe ko lang po na sa mga parents po, tulungan po natin tulungan niyo po yung kapwa niyo na bigyan ng pagkakataon yung mga anak ninyo, yung mga kabataan nyo, na sila mismo mangarap sa tulong nyo, sa gabay nyo po. Kasi po, nagsisimula lahat sa pamilya, sa bahay po. At yung sabi ko rin po na sana matigil na yung pang-aabuso sa kabataan, lalaki man o babae. Alright. Napakaganda po ng mensahe ng ating mga panauhin dito po. Sabi nga po ng Biblia in Psalm 72 verse 4, save the children and needy. And we know for a fact, it's biblical also, that God loves the little children. And they were even encouraged to come near to the Lord. No? So children are a heritage from the Lord. At sabi nga din po, mga magulang, lahat po ng mga bagay, great things always start from small beginnings. Small steps can bring to our dreams, and the dreams and goals that we have is to free our children from the bondage of labor that is not supposed to be their share in this life. Magandang araw po sa ating lahat. Dynamic living, making the best of you on fire. Dynamic living, sharing the faith, we're giving the love and bringing the total you. If you have been blessed by this program, share hope
and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives.